So meron ito dun sa amin, kaya lang hindi ako nagtatanim kasi alam ko lumalaki yung halaman na ito kaya hindi na ako nagtanim. Pero nabubuhay naman siya sa cutting, mayroon dun sa amin sa gubat. So mas madali akong makatanim yan doon. Parang mabango yung flower niya. Ganito mga souvenirs. Mostly naman kapag yung mga items na mga pang souvenirs, mga pang pasalubong. So ayun mga kapamdi, andito ako sa Wright Park. So pinigil yung pinigil yung fountain dito sa street na ito. So kanina yung pagpasok ko dito, ang ganda-ganda ng fountain at nakabukas siya. Ngayon wala. Siguro may time na binubuksan yun. Maganda naman yung dito, maganda yung scenic dito kasi ay maliwalas at napakalinis. Maraming iba't ibang flowers dito na makikita. But syempre yung dito, yung very common na halaman ito. Kahit naman sa nakikita natin ito. Pero yung ibang halaman dito, yung parang yung puno niya parang eugenia. Yung bulaklak niya magkakaiba sila. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman ito pero maganda rin yung flower niya. So pupunta tayo dun sa medyo mas malayo. Dati nung una kong punta, yung di naman unang punta, but siguro mga before 2 years or after 2 years ito na yung andito. Mayroon na silang mga dyan, mga building. Pero that time yung lang maliit lang na bahay yung nandito, yung parang kubo na yun. Wala namang pagbabago yung tourist dito kapag hindi walang non-stop yung mga turistang pupunta dito. So kahit saan ka pumunta dito basta mayroon tourist spot at talagang punong-puno palagi ng tao. Dito pala yung House of Representative dito sa Baguio. Ayun, Congress. So ito yung pinakaunang house dito Kapromdi nung wala pa yung mga building na yan. Parang ginawa na lang nila ng parang guardhouse. Siyempre marami pa rin halaman dito. And please don't step on floor. Ayun. Parang staff, house office staff yung house office staff yung house na ito. So marami silang dito mga parang ginawa nilang itong nursery garden. Tapos ito Kapamdi, yung halaman dito napakaraming bulaklak. So meron ito dun sa amin, kaya lang hindi ako nagtatanim kasi alam ko lumalaki yung halaman na ito kaya hindi na ako nagtanim. Pero nabubuhay naman siya sa cutting. Mayroon dun sa amin sa gubat. So mas madali akong makatanim yan doon. Parang nagagandahan niya ako kasi parang punong-puno na siya ng bulaklak. Siguro may month na talagang nagfa-flower siya. So ayan, parang mabango yung flower niya. Ay wala naman. Ayan. Ang ganda niya, parang Christmas tree.
Oh, ang ganda ng bahay dito. Ano kaya to? Restroom lang pala ito ka-from di. Parang dream house na yung dating niya para sa akin. So ayan, ang restroom dito ka-from di, parang dream house. Ang ganda oh. Sana lahat na public place may restroom na ganito. So may bayad naman siguro diyan kaya ganyan napapaganda nila. So kasi para ma-maintain na rin yung yung cleanliness. Ito yung flower na pinakita ko sa inyo kanina. Parang plastic lang or parang papel yung niya, yung texture niya parang papel. Ayan. Siyempre puro bulaklak dito, mga tindahan ng mga native na products, mga pasalubong shop. Bago lang yata itong mga shop dito or medyo matagal lang talaga akong hindi nakapunta dito kaya ayan, maraming nabago, marami nang nadagdag. Mga native products. Ayan. Mga bags. Ang ganito. Wala nang bawas te? May kutsilyo talaga. Opo. Na may pabili na gusto. Ganito mga souvenirs. Alisin mo muna ito sa list lang. Ay, kunin mo muna ito. Wala ba kayo maliit na kliyente? Mostly naman kapag yung mga items na mga pang souvenirs, mga pang pasalubong ay 335 each or 3 for 100, mga ganun mga presyuhan dito. Pero yung siguro yung mga ganito, medyo iba yung presyo naman yan. Yan na, ano yan? Kailin! Ito head pa, no? Day! Sir, babies po. Ang ganda ng mga paintings ni Kuya, makukulay. Pagkili mo yan kayo. T-shirt na lang? Bawal! Pili mo kaya ba yan? Check kayo, sir. Patong lang sa damit. So yun, medyo marami nang nadagdag dito kapag dati ito parang plain lang, filled lang, tapos dito mayroon na silang mga souvenirs sa shop. Ayan. Meron kubo dito. Ang ganda rin, no? Parang parang totoo na parang malaking kubo. Siya pa yung... Hello. Hello po. Nahiya si ate. Ayan. So ito yung right park mga kapromdi. Napakaganda rin ditong mamasyal. Mostly mas maraming pupunta dito kasi may parking dito. Malaking parking space nila dito. So hindi nahihirapan yung mga visitors nila na mamasyal dito. Pero meron dito kapromdi na mayroon hagdan dito na mahirap kasi pag galing ka sa baba, akit ka dito sa itaas. So talagang nakakapagod kasi mataas yung hagdan dito pa taas. Pero pag pababa naman mahirap din kasi masyadong matarik yung pababa.
Yan, pag galing ka sa baba at umakyat ka dito, siyempre pagdating mo dito hingal na hingal ka dahil mataas yan. So tingnan mo naman kaprom yung taas niyang ano, kung gaano kataas yung ano, place dito. Tapos akyat ka dito, talagang pagdating mo dito talagang ano yun, hihingalin ka talaga. So karamihan mga nakikita dito yung mga ano, mga turista. Opo, bakit po? Ano ba yung akong question? Oh. Mamay na po. Ay, ikot po ako. So, babalik na ako dun sa White House sa Malacanang kasi nandun yung mga kasama ko at inaantay niya ako. Binigyan lang nila ako ng 15 minutes para mamasyal dito kasi papasok kami dun sa ano, sa Palace. So baka malita ko, hindi na ako papasukin. So ito kaprom di yung pinakita ko doon sa ano, yung kaninang halaman, meron dito na mas maliit. Maganda talaga siya maganda talaga siyang halaman kapag puno-puno ng bulaklak. So ito yung nakikita mo parang ayan, very colorful na ano. Hindi naman siya yung talagang matapang yung kulay, very ano lang, light lang yung kulay niya pero magandang tingnan. Ayan. Parang sakura plants ang dating niya. Dati dito tayo. Try ko nga maghalaman nito kasi meron sa amin ito eh. Maganda palang bulaklak niya. Nakita ko na yung dati doon sa amin, punong-puno ng bulaklak. Kaya lang hindi ako nainggan niya na magtanim kasi ang laki ng puno. Mamabit natin ng panggalan. Yung mga tita Gandang tingnan ng ano, mga pine trees kasi very ano sila, naka-align. Ang ganda oh. Napaka-presko.
tinatawagan na nila ako kapag hindi pupunta na ako din sa ano, baka magalit sa akin. So ayan, hanggang dito na lang po mga kapungdi. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Bye!